Hello? May naririnig kasi akong sound sa kabila. Kaya baka patayin yung ano ko, LS. Mute ko lang muna ha.
Bye-bye! Salamat! Naririnig nyo maingay sa kabilang bahay. Bye-bye! Hanggang sa muli! In na ako. Yupil, thank you sa pagpunta. Anong baboy? In na ako. Tapos na ang LS ko. Baka ako paluin. Wala. Salamat, Atis. Bye-bye. Thank you. Thank you sa pagpunta, sa pag-stay. Salamat.